ginawa ko. Nakahaw ka na, hindi pa? Oo. Baka sa Lunes, magmamalayo kami. Ni Teresa. Teresa. Ang ganda sa windmill, no? Kasi holiday. Oo. Daming tao ngayon. Dami. Oo eh. Ha? Makaahon muna bago pumasok. Okay. Morning. Saturday ride. Ang daming tao ngayon, guys. Dami lang, guys. Guys, doon tayo ruruta sa kabila. Nice. Alright. Dang! Okay, guys. Morning, sir! Okay guys, dito tayo ngayon sa akit lang tayo ng konti sa shotgun, guys. Hello, ma'am! Hello! Akit tayo ng shotgun. Ito, sabay tayo kay kuya at kay ate. Saan pa kayo, ate, kuya? Saan? Oo, QC. So, taga QC sila. Sabay lang ako. Yes! Yan. I-set mo sa isang mic likli. Yan. Sabay ako. Kaya sa malaki. Yan si ate sa kasiya. Una ko kayo ng video habang maahon tayo.
Ayos sila te. So, di ba? Handa lang, kaya yan. Hello. Morning, sir. Ah. Buta mo na yung kasama mo. Si kuya. Si kuya. Taga Marikina yan, guys. Woo. Mamaya may upload. Ayan sila, sir. Hanggang doon lang tayo sa may recrap. Muna na lang. Ayan. Ayan pa sila, oh. Panoorin yung YouTube channel ko, ha. Bernal TV, ah. TV, TV, ah. Okay lang. Ito mo mamaya.